Makasangitan na! Inilaan ng sakit ni Mama! At ang sige po kayo, iyawan po niya po kayo, Ayan! At atentad na nga, ang sakit ni Mother! Nakatupang! Nakasakit! At ating chocolate! At meron ka rin! Dito muna sa ito. Yan, harap na kante. Yan. O, dito lang. Okay, picture. Oh! Ano? Ayasan ka? Okay, picturean ka natin. Ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ko'y ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa uboy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nung munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni Inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Nais kong matulog sa dating duyan ko, ina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Sabay! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Oh, make a wish! Bago ang lahat! Mother, bago niyo blow yung dalawang cake niyo, ag-wish kayo pa, syempre. Hindi pa naman. Make a wish! Yung panunod ko rin, ag-wish kayo. Blow! Blow the candle! Babagis! Dari. Nagbayagan? Nagbayag na Nagadon!
no, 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 no. Bagong lahat, adating na handa nga letter ni Gerald, okay? Sino na kayo magbasa, mother? Sino? Nadalito na. Sino na gagaling? Si Justin. Sige na. Oh, may iwan. Daughter-in-law ni sister ko. Daughter-in-law ni sister ko. Yan. Di ba? Yan, yan, para mag-maano. Birth and life to me. Oh, naiiyak ako. Ang sabi mo! To the woman who gave birth and life to me, happy 61 birthday nanay. Alam ko hindi ako yung tipong tao, anak na to. Make surprises and saying I love you too. Pero sabi ko, you deserve it para ma-surprise. I wish you all the best, nice. Stay healthy, I love you so much. Sana magustuhan mo ang surprise ako sa'yo. Nagustuhan niyo ba ang surprise ni Gerald, madam? Wait, madam. Happy birthday! So, kanya nga message so kanya ni Gerald. Kay kabsat na ni Manang Arlene na nasa Denmark. Message ante. Pasalamat at di anak ko nga duwa di Denmark na surprise ak. Sinurprise na kaya ang mga kastiti mangyari. Balita ko ibagbagan o pa. Surprise na nga talaga. Naiguyo tayo di kahit Ayan lang, tayo. Abay kayo. Baga. I love you para mo talaga. Sana mga anak sabay kumaanak ko ta. Ang tayo magbalbali. Wala tanong. Mang tinutulong ka niya amin. It's a prank! It's a Isa talaga talaga ti kwa mang tutulong ka niya amin. Anak ko. Gawin mo nang tartarabaho. Magtanda kayo anak ko. Magtanda kayo nga bang suporta ka niya amin. Salamat na ko. Sa akin ni Gerald na. I love you, ano ako. I love you anak ko. Ingat kayo anak ko. Ingat, I love you, very much. Salamat ti amin anak ka. Yung handa yung kanyang tayo sinurprise na ka talaga. Matigil ka rin. Pasahagi ko na. Okay nante? Okay. Masaya! Happy! I-video mo ako. Sorry. In behalf of Images Flowers of El Paradise, thank you, Jerome! Thank you! Kahit na, ante, talaga nga. Nakapisyal ka mo. Bigla kasi talaga. Katang shield mo. Salimot. Thank you! Ay, ito, thank you! Thank you, thank you! Ay, di ba katagarin? Marami na kita. Ay, naku. Nakita nyo naman na ano kayo. Tatay dito ay nanakalit. Pamilya yun. Naragsak. Gusto nga. Hey vlog, welcome to my guys. Manong! Manong! Message mo ka naman. Okay, thank you, Gerald. Ingat ka dyan. Na-surprise ang iyong mother. Kita mo naman doon. Ingat. Bye! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lola. Happy birthday
Okay, you can talk to more in English. Hello. Let's see. We Happy love birthday, you. Mo. We love you. We love you. Mom, can we please look? Happy birthday. No, no. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. I love you. English. Happy birthday. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. Kika. Hvorfor kan hun ikke danse? Det gør han bare. Så skal jeg sådan her. Happy birthday. Det skal lave hjerte. Happy birthday. Happy birthday, Lola. This is to you. Yes, this is to you. For me and not her. Så skal jeg sige, at jeg elsker dig på engelsk. We love you. We love you. Så skal jeg sådan der. Goodbye. Goodbye. Hello, Nai. Hello to the woman who gave birth to me and gave life to me. Happy birthday. I wish you all the best. Stay healthy. I know I am not the type of person na parating nagsasurprise sa'yo during your birthday. Or I'm not the type of person na parating nagsasabi sa'yo na I love you. But this time you deserve it. Happy birthday. Thank you. Kasi parati mo akong iniintindi every time nagalit ako. And thank you so much for all the sacrifices ever since. Mula nung pinanganak mo ako, mula ngayon. At ako'y nagpapasalamat hanggang sa huli. Yeah. Thank you, Nai. Happy birthday. I love you so much. Hi. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ninang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog